Ilang benepisyaryo naman po ng Assistance to Individuals in Crisis Situation or Aics ng Department of Social Welfare and Development ang hindi pa agad nakakatanggap ng ayuda sa itinakdang payout na sinimulan noong Abril 14. Ayon po sa lokal na pamahalaan, kasalukuyan na umanong tinutukoy ang mga detalye sa mga records ng mga apektado at muling isusumite sa DSWD Field Office 1 para sa verifikasyon. Ayon sa patakaran, ng mga benepisyaryo ay dumaraan sa assessment at validation ng social worker at kinakailangan magsumite ng tamang dokumento tulad ng valid ID at patunay ng pangangailangan. Kaugnay nito, bibigyan umano sila ng panibagong schedule matapos ma-validate ang DSWD ang kanilang mga detalye. IFM News. IFM News. IFM News.